musta kayong lahat mga kaibigan Marami po tayong uh, nababalita ang iba't ibang mga sakuna sa loob at labas ng ating bansa sa kasalukuyan Dahil dito naisipan ko na gumawa ng isang uh, vlog para sa paghahanda bago pa man mangyari ang mga sakuna Naniniwala ba kayo na ang mga sakuna ay uh, pwedeng maiwasan? Pwede, di ba? Pwede. Kung una, pakikinggan ng maigi ang mga sumusunod na ibinibigay na mga babala. Pero kapag hindi pinansin yung malinaw na binibigay na babala, ay sigurado dadahanasin niya ang mga nagwawalang bahala ang kapahapahamak na trahedya. Kaya sa bilag na ito, ah, pag-uusapan natin ang mga hakbang na magliligtas buhay kapag may mga sakuna. Ito yung tinatawag na uh, preventive or precautionary measures. Okay? Ito ito para ang isa ay manatiling uh, ligtas mangyari man ang mga hindi inaasahang sakuna. So tingnan natin ang ilan sa mga uh, mga sakuna na posibleng nangyayari sa ating kapaligiran. Una, nariyan yung digmaan o wars. Meron akong ilang uh, clips dito na pwede nating uh, tingnan ang mga kalagayan sa panahon ng digmaan. Still has more targets to hit and did overnight. Despite calls for a ceasefire, Israel said it still has more targets to hit and did overnight destroying more of what it describes as an extensive tunnel network Hamas is using to fire rockets. Hamas is still launching rockets at Israeli cities, but fewer than before, and the group is no longer making good on promises to rain fire on northern Israel at the time and place of its choosing. Hamas's infrastructure and the homes of its leaders have taken a severe beating, so have the people in Gaza. Poor and cut off. Israel doesn't allow them to leave Gaza, even when it's attacking. According to health officials, around 200 in Gaza have been killed so far, including more than 60 children. Many in Gaza are now taking refuge in UN run schools. The UN director of operations here says this must end. The population is terrified they've started moving from their homes because they no longer feel safe all i can say is as a humanitarian as a u.n official first of all stop the war stop the violence amani al shawarji a teacher went to a school when a bomb exploded by her house we left because our um, our windows broken and fire entered our house she says the hopelessness in gaza often compared to a prison Makes her students angry and despondent. They feel that there is no future. Why, when I say to them, um, learn and learn to what? Learn to be what? If we died, there is no need for our education. For some here, this is the good night ritual. Six year old Kinda tells her mother she's afraid she's going to die, that the house will be destroyed. So, nakita po ninyo yung uh, mga sitwasyon, mga kalagayan sa panahon ng digmaan. Okay? So, naka-feature doon sa war na pinapakita sa video clip sa Israel. No? Ang kanilang uh, bansa ay naghahanda bago pa man uh, dumating yung mga missile o rocket sa kanilang Uh, mga lungsod mayroon na silang inihanda na panangga so sa katulad na paraan uh, ganon din ang dapat nating uh, gawin ano ba yung mga dapat gawin kapag uh, may uh, mga digmaan sa Israel ang mga building nila ay nilagyan ng tinatawag na provision para sa bomb shelter so <clears throat> pagka nagkaroon ng uh, Uh, katulad yan, tumunog 'yung uh, IDS nila. Okay? Yung Iron Dome systems, pag tumunog 'yun, isa lang ibig sabihin nun tatakbo na 'yung mga mamamayan nila sa ilalim ng kanilang tinatawag na taguan o bomb shelter. So, isa na 'yon, ligmaan. Eto, tingnan natin 'yung uh, pangalawa. Lindol Okay, meron din ako ang inahandang video clips para sa mga lindol. Ito, tingnan natin. edificios Se quedaron edificios. Este edificio se movió horrible, horrible. pero no horrible. Que se salgan, la pared, la pared se rompió. Que se salgan. Que se salgan. and cracks stresses build up in the system until something snaps nah kitanya makaibigan yung uh, lendol ay napaka mapangwasak at kung ating papansinin. Napaka, kumbaga, hindi ito nagtatagal ng napakahabang mga oras. Minutes lang. Pero yung casualty nito, yung uh, uh, pinsala na dulot nito ay napakalawak. At posibleng ang kumitil ito ng maraming buhay. Kaya napakahalaga yung kahandaan sa ganitong uh, sakuna. At syempre, pagkatapos ng lindol, ang karugtong na ay tsunami. Okay? Yung tsunami o tidal waves. <coughs> Yung tidal waves, napakadelikado yan, lalong lalo na doon sa mga uh, nakatira sa baybayin o sa dalimpasigan tabing dagat. Pero kahit pa man na uh, hindi nasa tabing dagat, napakadelikado pa rin. Katulad nung uh, uh, dulot nung bagyong uh, Yolanda, No? Yung mga tao, halos limang libo ka tao ang namatay dahil uh, hindi napakinggan ng maigi yung tinatawag na babala. Oo, nabanggit sa television at sa radyo yung uh, tinatawag na storm surge. Pero hindi naman yun na intindihan ng mga tao na nakarinig. So dapat pala yung babala malinaw din na iintindihan ng karaniwang mga tao. So, nandun na, no? ah uh, isa pang uh, clip na gusto nating uh, tingnan ay itong tungkol sa sunog. Ito, panoorin naman natin yung mga tungkol sa sunog. The 2007 California Wildfires. The 2007 California Wildfire season was one of the worst in state history. At its peak, over 9,000 separate fires burned, and they were so big they could be seen from space. Approximately 1 million acres of land from Santa Barbara County down to the U.S. Mexico border was destroyed. 14 people died, nine directly due to the flames. Countless others were injured and forced to evacuate their homes. In October, Governor Arnold Schwarzenegger declared a state of emergency in seven counties, while President George W. Bush called for federal aid to assist state and local efforts. When it was over, more than a million people were displaced. and damages reached well into the billions of dollars. So nakita niyo naka napakadelikado din yung sunog no. May mga nakausap ako dati. Mas mabuti pa daw yung uh, masunugan ng bahay. Ano, mas mabuti pa daw yung madaanan ka ng lindol, may babalikan ka pa sa bahay mo. Madaanan ka ng uh, bagyo, may bahay ka pa na babalikan kahit medyo giba na pero pagka ang bahay mo dinaanan ng sunog apoy eh yun ang napakahirap masaklap kasi abo na lang <laughs> babalikan so napakadelikado rin yung sunog so ito yung susunod ah naman natin yung tungkol sa bagyo at saka yung mga ipo-ipo ori okay. Okay, so katulad ng mga araw ng mga sakuna na nakita natin, itong bagyo o kaya mga hurricane, ipo-ipo, buhawi, napakadelikado rin, mapaminsala. At dito sa Pilipinas, halos 30 bagyo ang dumadaan dito sa bansa natin sa loob ng isang taon. Kaya ito, dahil madalas na dumadaan sa atin, dapat na napaghandaan din nang maigi. Panong? So, nakita niyo naman yung ano, yung mga episode, video clips tungkol sa uh, bagyo, sa mga hurricane. Ang katakot, di ba? Pero ganun man ang uh, mga kalagayan, dapat na sikapin natin na maiwasan ang ganitong mga sitwasyon. Maiwasan natin ang ganitong sakuna sa pamamagitan ng katalinuhan. Katalinuhan, yung bahay, anong gagawin? Dapat matibay yung mga bubong. Yung nagyo. Mga tumbang ka, punong kahoy, niyog. Nalang <laughs> nakikita na iiwang bakas ng ganong uh, pinsala ng kalamidad at saka ito uh, yung uh, susunod naman na uh, uh, video clip panuorin natin itong baha tingnan natin okay. بيود Okay, so yon yung uh, mga yun naman yung uh, mga sakuna na dulot ng uh, pagbaha okay, landslides okay, maraming mga tao ang naapektuhan lalo na nung nagkaroon ng uh, baha na undoy tapos ang daming mga kababayan natin na uh, kita natin na sa bubong, daming na pinsala. Huh? Uh, nakakatakot din talaga kasi pati yung mga naipundar na ng mga ari-arian nawawala pa, nasisira dahil sa ganitong epekto uh, ng baha. Okay. So, yung mga nabanggit ko ng na mga uri ng kalamidad mga kaibigan, yan ang madalas na laman ng mga balita ngayon sa television, sa radio, sa social media, sa internet, ano? sa YouTube, Facebook. Yan, madalas na papanood natin ng mga kalamidad at maging sa, ano, sa mga pahayagan, newspapers, ilang bihira na ngayon ang ano ang uh, newspapers kasi mas gusto na ng mga tao ngayon sa internet no huh? uh, pero magkaiba ang uh, nararamdamang uh, takot kapag uh, pinapanood lang natin yung mga kalamidad no medyo karamdam tayo ng takot pero hindi ganoon katindi mas mm, matindi pa rin yung takot kapag uh, ang isa ay aktwal na nakakasaksi ng ganong mga pangyayari o sakuna. Ano ang kailangan gawin? Bago mangyari ang sakuna, kailangan maghanda. Ano yung kailangan ihahanda? Napakahalaga na ihanda ang kaisipan. Bakit? Iyahanda natin ang ating isipan na sa panahon ng sakuna, walang pinipili ang ganitong mga trahedya. Meron bang pinipili? Yung mga lindol, bagyo, may pinipili ba 'yan? Wala, 'di ba? Yung mga lindol, sunog, may pinipili ba 'yan? Wala, 'di ba? So, kapag ka inihanda natin ang ating isip, uh, alam natin na walang pinipili ang ganitong mga kalamidad, mga sakuna, ay eh, mangyari man sa atin ang ganong mga sitwasyon, tatanggapin natin yun na uh, uh, maluwag sa kalooban. At hindi tayo lubos na mai-stress, lalo tayong maghihinanakit sa buhay natin bakit nangyari yung mga ganitong kalamidad. pa, kailangan ihanda natin yung ating isipan kasi ito ang tutulong sa atin na maghanda ng pati una kasi ano pa ang selbi ng paghahanda kung tapos na yung sakuna <laughs> diba? importante bago dumating yung sakuna, handa na tayo ika nga sa kasabihan ay aanhin pa yung damo kung patay na yung kabayo So, ahanin pa yung paghahanda mo, tapos na yung sakuna. Hindi <laughs> wala na silbi, di ba? Malinaw naman sa isipan natin. Na, o kaya, kumbaga nakita naman natin siguro yung uh, mga pangyayari. Kaya nang binanggit natin kanina sa digmaan, napanood natin ang video clips. Yung digmaan sa Israel ay naglagay sa panganib sa lahat na mga nakatira doon sa kanilang bansa pero yung paghahanda ng kanilang uh, gobyerno na prot protektahan yung kanilang mamamayan ay nag uh, save, ano na yan, nagligtas ng uh, maraming buhay sana na kinitil ng mga missile at rockets na pinasabog sa kanila, kung wala yung Iron Dome Systems. Buti meron silang gano'n. Meron silang bomb shelter. So, ipinapakita nila lang nila yung kanilang katalinuhan na sila ay nakahanda sa gano'ng mga pangyayari o kaya ay digmaan. So, dito naman sa Pilipinas, dahil alam natin, yung malimit na mga disasters na dumadaan dito bagyo ah uh, ano bagyo lindol so ano daw yung kailangan nating gawin ng mga paghahanda dapat meron tayong tinatawag na simpleng backpack lang uh, ano ang pwedeng maging laman ng backpack dapat mayroon yung emergency kit. Ano yung mga laman? Ilang buti ng uh, tubig para sa emergency na gamit. Pagkain na uh, mga kahit yung mga ano lang, sandwich. Okay, biscuits. Ilagay lang doon for emergency. Tubig, no? Maglagay din ng uh, flashlight at saka battery. At siyempre, dahil karamihan na ngayon ay gumagamit ng mga cellphone, may mga flashlights na yan. So, ano ang kailangan? Kasi nalulubat ang cellphone. Dapat meron tayong long-lasting na power bank. Yan, power bank, dapat nakalagay yan. At saka dapat full charge, nakalagay sa backpack. Para anuman ang mangyari, dumating man ang sakuna, nakahanda tayo. Ano pa? Ano pang mga paghahanda ang kailangan? Dapat malaman kung ano yung mga sakuna na paparating Kasi ina-announce yan sa TV, sa radyo, sa internet Ah, darating ang bagyo So, alam natin anong klase ng sakuna So, anong paghahanda ang dapat nagagawin Napaka-importante yun, no? Dapat updated tayo sa balita Updated sa balita, alam natin kung anong sakuna ang darating Naghanda tayo na para sa baha ay eh, sunog ang ano na ka, ano kumbaga dumarating na sakuna. <laughs> hindi magka ano hindi magka-synchronize yung pinaghanda mo para sa ano sa bagyo tapos sunog pala <laughs> kalaban mo ah, importante pa ano pa halimbawa naman sa bagyo dapat tiyakin na matibay ang bahay at ligtas ang lokasyon. Pangalawa, alamin din kung saan yung pinaka the best na evacuation center. Kasi sa bagyo, nagkakaroon minsan ng mga pagbaha. Eh, yung evacuation center, ang malapit naman doon sa, ano, sa uh, lugar na aabutan din ng baha. So, importante na alam natin yung mga impormasyon. Ano pa? Ito, kailangan din na maghanda ng supply para sa emergency. Kasi na lang, katulad nga, nawawala ng kuryente, no? Dahil sa mga bagyo minsan. Pag napakalakas uh, yung kulog at kidlat. Nagkakaroon ng brownout. So, importante yung emergency flash light at kagaya ng sinabi ko kanina, yung power bank. importanting importante yun. Ano pa? Ito. Dapat alam din natin ang emergency hotlines. Ano yung mga emergency hotlines na yan? Isa para sa police, sa fire. Dito sa atin may universal number na ano na ginagamit. Dial 911. Okay? Kahit sa US ganun din. Dial 911. Isa lang ibig sabihin nun. Emergency. ano pa Isa pa, itong uh, escape plan o kaya evacuation plan. Halimbawa, lindol yung uh, alam natin na paparating na sakuna o kaya nagkakaroon na ng lindol. Dapat alam natin yung tinatawag na evacuation exit. O sa bahay tayo, saan ba pinaka the best na uh, bumaba o lumabas ng bahay na uh, hindi ka mapipinsala. So, importante yun, no? O kaya sa building na pinagtatrabahoan. Asaan ah, yung emergency evacuation exit? Yun. At yung panghuli, plano hindi na makatulong din sa iba. Okay? Kasi, napakahalaga yung uh, nag-ano tayo eh nag extend tayo ng tulong lalong-lalo na kapag may nakita tayo na nangangailangan ng tulong no? kahit sa mga pelikula minsan nakikita natin katulad uh, yung uh, uh, sa Titanic no lumulubog yung barko may bata doon na ano na malulunod pero tinu tinulungan pa rin siya nung uh, dalawa si Jack at saka si Rose para mabalik doon sa magulang di ba nandun talaga sa tao yung tinatawag na kahit nasa bingit na na sitwasyon nandun talaga hindi nawawala sa isipan natin yung pagtulong sa kapwa ano pa? ito ito ang pinaka the best talaga pagka ina-announce ng otoridad o ng gobyerno na lumikas dahil sa napipintong kalamidad dapat pa bang magpaliban? Dapat pa bang uh, magdahidahilan? Uh, na sabihin na, ay hindi mo na kami aalis sir. Kasi malayo pa naman yung bagyo. Sabi doon, dapat lumikas ka agad, dapat sumunod ka agad. Kasi para yun sa ating kabutihan, para sa ating kaligtasan. Lalo na, halimbawa, sa pagka nagkaroon ng sunog, no? Baka iniisip natin, uy, naiwan ko yung pera ko doon sa kahadiyero. O kaya yung ano, mga titulo ng lupa nandun sa ano, drawer. Nakapadlak, hinahanap pa yung susi. Eh, nandiyan na yung sunog. Yung ba ang pinakamahalaga? Hindi, di ba? Dapat lumabas ka agad sa bahay para hindi masunog yung katawan. Hindi masama, masama sa Nasusulog na bahay o building Lindol Ang pinagatapos na best na paraan ay Yung uh, makapunta tayo sa open grounds Kalsada Basta nasa labas ng bahay na ligtas Kasi dito sa lugar namin hindi ga problema kasi malawak dito yung mga open grounds pero pagka part ng Makati part ng ibang lugar dito sa Metro Manila mga mataong lugar Cubao, Pasay maraming mga matataas na building dyan so hindi madali na makaharap na isang safety na lugar oh nasa kalsada ka ay eh, mataas yung building na ano pag natumba yung building tumba tabunan ka rin di ba So, dapat na sinasaalang-alang din yun kapag uh, tayo ay uh, naghahanap ng kaligtasan sa panahon ng kalamidad. Kapag ka may tsunami, siyempre may lindol, malapit tayo sa dagat, ano ang gagawin? So, the best, pumunta sa lugar na mataas ang estimated na ano na height ng tsunami umaabot yan ng 14 hanggang 20 meters so i-estimate natin kung ang isang building ay 20 meters uh, 3 uh, story building ay uh, 20 meters yan pwede ka ng uh, ano doon medyo may kaligtasan ka na doon pero <laughs> ang debit pa rin nandun ka sa mataas na lugar. Higher grounds, hindi sa higher building. Higher grounds. Kusta naman kapag may buhawi o kayo may bagyo, siguraduhin lang na matibay yung bahay, okay na yan. Ha? Basta malayo naman sa dalampasigan, at matibay naman yung bahay, okay na yan, safe haven na yan, ligtas na. Pero, hindi naman lahat can afford na magkaroon ng maayos, matibay na bahay. Anong gagawin? Sundin yung evacuation center na pinibigay ng gobyerno o kaya otoridad o kaya sa mga barangay. Sa panahon naman ng baha, anong dapat gawin? Ganun pa punta sa mataas na lugar. Yun talaga ang madalas na safer place. Kung may baha, doon sa mataas na lugar yung ligtas na dako okay At pagka nandun na, huwag nang umalis. Kasi baka pag umalis kayo, ay lumakas yung baha. Anako, imbes na ligtas ka na, napunta ka pa sa kapahamakan ulit. So, yun guys, no? Tandaan natin, mga friends. Mahalaga ang ating buhay kaysa sa mga ari-arian. Ano man ang mga iyan Wag magatubili na iwanan ang mga ari-arian sa panahon ng kalamidad. Iwanan ang mga mahalagang bagay kapalit ng iyong buhay. Umiwas sa sakuna. Manatiling ligtas at higit sa lahat, manatiling buhay para i-enjoy natin ang masayang buhay. Hanggang sa muli sa pag-i-recon uh, na naman ulit ng isang uh, napapanahong vlogs. Maraming salamat sa inyong lahat. Tem bing, bing back.